So yun, what's up mga kabsat, magandang hapon guys. Bali hapon lang ngayon, bali kaano ng bagyo. Hindi ko alam kung meron pa kasi kanina ang lakas na ng hangin dito tapos ulan. Tapos biglang tumigil na. Tignan nyo guys, mapapansin nyo medyo may mga hangin-hangin pa konti. Bali papunta ako sa ilog guys, titignan ko kung ano yung itsura ng ilog ngayon. Medyo mahangin pa guys. Galing ko na lang itong pan kasi naihahangin itong payong natin. Yeah. Bali, tignan natin yung ilog guys kung tumaas ba o hindi. Bali, konti lang naman yung ulan niya guys, pero kaninang umaga medyo malakas siya, ngayong hapon medyo kumunti na. Bali, tignan natin yung pan guys, baka may mga pwedeng paggintuhan na naman. Oy, medyo malaki siya guys. Tignan nyo guys, medyo malakas yung ulan kanina. Ayun nga guys, nandito na ako sa may hanging bridge. Medyo malakas na naman yung ulan. Kanina tumigil na. Ito na yung itsura ng ilog guys. May laki siya, malaki. Sigurado may ginto na naman na dinala ito. Yun. So guys, tignan natin sa taas. Punta tayo sa may hanging bridge. Pero mahangin na naman. Tingnan natin sa taas. Sigurado guys, may dalang ginto na naman tong malakas na ilog na to. Ayan guys, mas malakas pa minsan guys kasi itong tubig na to minsan umaabot pa dito sa taas, pero ngayon ito hindi masyado. Medyo hangin lang yung malakas ngayon dito. Ito na guys, baka lalaki pa ito mamaya. Bali alas 4 na ngayon ng hapon guys. Ayan guys, ito guys minsan umaabot hanggang doon sa taas, doon. Kung lalakas pa mamaya tong ulan, sigurado aabot doon yung tubig. Medyo mahangin na siya guys. Uy, pakatangayin itong payong ko. Nako, ulan pa na naman. Isala natin doon sa baba guys, sa pinagsampulan natin dati. Eto guys, sigurado may dalang ginto na naman itong malakas na tubig na to. Sigurado bukas marami na naman tao dito sa ilog kung hinto na tong bagyo na to. Ang lakas dito guys, sobrang lakas dito guys, sobrang lakas dito. Yun. Lakas ng tubig. Yun. Lakas guys. Sobrang lakas. Pero minsan guys, mayroon pa mas malakas dito. Minsan pa umaabot pa dito sa taas yung ilog. Ito. Ayun, mas maraming ginto ang dinadala dito pag ganun. Pero kahit ito guys, meron na dito kasi guys, malakas tong agos. Yung galing sa bundok sa may mining doon, tumaraga sa dito, sumasama dito. Sigurado dyan marami na dyan ngayon, pero pagka lumiti itong tong tubig, sigurado dito sa banda rito, sa gilid-gilid niya maraming laman yan. Lakas guys, lakas ng hangin. Minsan guys, ito kung hindi pa natin alam, baka lalakas pa tong ulan, baka aabot pa dito mismo. Lakas pa lang ng hangin guys.
Lapitan natin. Ano? Tingnan natin sa taas guys. Balik tayo dito. Ano? Yung lakas. Sigurado doon sa pinagpahanan natin dati doon. Sigurado doon marami na naman may kakarga doon, oh. Naabot na ng tubig yun. Oh. Malakas na naman ang tubig doon. Saan guys, uwi na tayo. Kasi lumalakas na naman tong hangin. Hindi ako makapagpayong kasi malakas yung hangin. Kanina guys, sobrang lakas. Tinignan ko lang tong tubig guys. Ay, itong ilog kung may pagigintuhan na naman. Sigurado yan guys, meron. Pero pagka mamaya guys, pagka bumabay ang sigurado marami na naman pupunta doon na magsisinyal. Oh, lumalakas na naman ang ulan. Ang hangin tsaka ulan ang malakas dito guys. Bali alas 4 na ng hapon ngayon. Mahangin, sana lang hindi mahiga tong mga palayan natin. Malapit na pa naman ng ma-harvest, oh. Hindi tayo makapagpayong guys kasi natatangay ng hangin tong payong natin. Sana nga lang hindi na lumakas tong ulan mamayang gabi guys, kasi mas nakakatakot pag gabi lumakas yung ulan. Itong mga tanim namin dito, wala nahigahan. Tingnan nyo nangyari dito sa kulungan ng pato namin guys, no? Oh. Pero wala. Oh. Sira-sira. Yun guys, lumalakas na naman yung ulan. Ayun, malakas na naman. Oh, sakto guys, kararating ko lang, lumakas ko lang. Oh, yun guys, lumakas na yung ulan, oh. So, kararating ko lang dito sa bahay. Dito sa likod, sira na din. Yung bakod ng kwan ay yung trellis ng sayote namin, wala na. Sira na guys. Tignan ko nga itong payong ko, baka masira, no? Kasi kanina ay masira.